Hello mga ka-J-Moms! Welcome back sa aking channel. For today's video, name tracing pa din ang pag-uusapan natin. Tuturuan ko kayong gumawa ng pangalan ng inyong mga anak gamit ang inyong mobile phone. Una, pumunta kayo sa Google, i-type ang name tracing. Yung unang link, i-click nyo yan. Pagkatapos, may makikita kayong enter first name, dyan nyo na ngayon isusulat ang pangalan ng inyong anak. Yan, halimbawa, pangalan ko, Marisa R. Ramilo. Baba kayo ng konti. Click ang next. Pwede nyo i-portrait or i-landscape ang document, depende sa kung anong gusto nyo at lalabas na yan. Name tracing practice. May makikita kayong text color, head color. Para mabago ang style, pindutin nyo lang yun at lalabas na yan. Pwede nating baguhin ang color ng text into black para mas makita nilang mabuti. At ang head color naman, or yung title dun sa taas, pwede rin palitan ng kulay. Pagkatapos niyan, may makikita kayo sa baba na view, print, or download. Ayan. Kung meron kayong printer, pwede nyo na idiretso doon. Pero kung wala, i-download nyo muna. Pagkatapos, ay lalabas na siya into PDF at pwede na nating i-print at ipagamit sa inyong mga anak. Kung gusto nyo namang gumamit ng computers or laptop, same steps lang ninyong gagawin. Katulad ng ginawa natin gamit ang inyong mga mobile phones. Yan, pagkatapos niyan ay mabibigyan na din kayo ng PDF document na nakalagay ang pangalan ng inyong mga anak. Sana may natutunan kayo. You sing it, hey mama, don't stress your mind. We